Yang yan ang administrasyong ito, yung panahon na yan, ang Oo. pinaka-corrupt. Sabi niya. Yun ang sinabi ni Senator-elect. May ano siya dyan meron siyang statement dyan Tingnan nyo. na kanyang binanggit dahil kayorong kanto talagang atanso unaen. Kasi napakalaki nga yung binudget ng national government dyan sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Noong nagsimula yan 2020 na kung hindi ko nagkakamali, naglaan sila ng budget na mula 8.7 billion. Na ito ay pinagkaloob sa mga kababayan natin daw. Pero dinagdagan na naman at umabot ito ng 40.9 billion piso noong 2023. At ngayon, itong 2025, alam mo kung magkano kapaborito Errol? Nadagdagan ng 4 million. 44.7 ang inilaan. So, napakalaki yung budget na nilaan. Ngayon, tama yung sinasabi ni Senator-elect Pampilo Lacson na hindi po nagamit sa tamang layunin dahil ito ay nagamit ng mga politician na nakisakay, nakijoyride para makuha yung buto ng mga miyembro ng mga ng AICS at saka itong tinatawag natin na AKAP. Kaya ito ngayon yung kine-question ngayon. At binulgar ito ni Senator Pampilo Lacson yung pansariling interest lamang daw ng mga ilang mga mambabatas o opisyal noong nakaraang eleksyon. Pero ang sabi naman ng Department of Social Welfare and Development, dahil sila po yung namamahala dito talagang ayaw nilang matanggal ito dahil ang sinasabi nila ay meron daw inilabas na survey ang yung nagsurvey dito anong pangalan yung nagsurvey yung Okta Research na sila ay nagsagawa ng survey noong Enero 2025 hanggang 31 itong taong kasalukuyan. Ang sinasabi nila 69% daw ang may gusto at ipagpatuloy at palawakin ang naturang programa ng DSWD. Meron ding pinuntuan dito si Senator-elect Pampilo Lacson. Ang dapat ay tulong para sa mahihirap. Sana. Pero sa tupad, AKAP at AICS, mas nauuna ang koneksyon kaysa pangangailangan. Yun ang pinaglalaroan ang listahan, inuuna ang kakilala, at lalong masama, ginagamit ito bilang pangkampanya kahit hindi pa eleksyon. Yan yung kanyang statement. Kung talagang bigyan natin at tulungan natin yung mga nangangailangan, dapat ang mag-distribute lang sana dyan ay ang DSWD. Dahil sila po yung inatasan na ahensya ng gobyerno na sila po yung mamamahala dyan sa naturang AKAP at saka AICS. Bakit may nangunguna yung mga politician na sila po yung nandoon na nagbibigay, naghahatid sa mga ayuda na yan sa mga mahihirap. Yun po yung dyan mali dyan nasakyan ng mga ilang mga mambabatas. mambabatas. Pag sinabing mambabatas.
Oo. Meron dyan sa Congress. Correct. Meron dyan sa Senate. Kaya itong kung kasi itong ayuda na ito nag-umpisa ito dahil nga doon sa pandemya nung COVID-19. Di ba? Diyan nag-umpisa yan para matulungan yung mga mahihirap nating mga kababayan. Pero Kaya nga mas lumala oh, imbis na makatulong, ginawa daw tamad yung mga tao. yung mga tao. Oo. Yun ang isang din sinasabi nila dahil karamihan daw sa mga beneficiaryo ang inaantay na lang yung kanilang payout. 'Di ba? Schedule ng ayuda. Schedule ng ayuda. Kaya nga nakikita ninyo may mga ang haba yung pila na kung saan na mga bayan. Pag sinabi mong nandyan na, payout na. Ayuda. Sinong nangunguna? Mga politician. Ito ngayon yung dapat sanang tanggalin. At yung naturang mga ayuda ay ibigay sa mga talagang nangangailangan na mga kababayan natin. Ang problema kasi sino ba ang nagsasubmit ng mga data ng mga mahihirap, mga pangalan? Di ba ang barangay BHW isasubmit nila sino yung mga nandoon. Yung ba ay talagang karapat-dapat na tatanggap dyan sa naturang programa na yan, o kaya yung mga tumatanggap na yan karamihan dyan ay may kaya sa buhay. Yun nga isa dyan o kaya yung mga iba dyan mga relatives ng barangay official. Di ba? Mga padrino. Yung mga kakulay. Yung mga malapit. So yun yung yun yung pinuntuhan niya ni Senator Lacson. May kulay politika na nahula na haluan ng kulay politika ang naturang programa dahil ang mamimili ng mga mabibigyan na kunwaring beneficiaryo yung mga relatives. Yung mga tumulong sa eleksyon. Yun yung ngayon. Yung mga iba hindi nabibigyan umaangal nagtatanong kung paano magiging membro o beneficiaryo sa naturang mga ayuda yan. Na pag tinignan mo yung kalagayan nila, ay talagang yung sila ay kabilang doon sa pinakamahirap na pamilya. Di ba? Yun yung isa diyan. Kaya ayusin sana natin ayusin sana ng mas DSWD. Mas marunong yung mga nandyan sa Congress at Senate. Wala laray singa si Panfilo Lacson, yung mambantay at pundo. Alam mo si Senador Panfilo Lacson, ayaw niya ng korap yan. Ba? Walang PDAP yan, di ba? Hindi siya tumatanggap ng PDAP mula noon nung siya ay senador. Kaya sana maayos ito para sa ganun hindi naman kawawa yung mga kababayan natin, yung mga nangangailangan talaga ng tulong. Ang mga ayuda ay sinasabi nila panakip butas lang sa solusyon. O kaya tinatawag na ban-id solution. Pansamantala. Na ito yung ginagamit ng mga trapong politician. Sa halip lutasin ang ugat ng problema ng mga mamamayan.
tinuturuan na maging tamad yung sinasabi mo kanina. Yung mga kababayan natin dahil dito sa naturang ayuda. Wala tayong maglokohan dyan. Kung sino-sino ba naman yung nakakatanggap dyan. Oo. Kaya dapat sana maiayos natin dahil yung naturang pera na yan ay pinagpawisan din ng mga taxpayers ang mayan. Di ba? Pinagpawisan nila. Tapos ibibigay lang kung sino-sino ang pinagbibigyan na hindi naman karapat-dapat na maging benepisyaryo ng naturang ayuda na yan. Kaya antayin natin at tignan natin kung ano ang magiging kahinatnan ng naturang isyung ito. Ito ba'y actually national issue tan Oo. Kaya buong Pilipinas yan Oh. Kaya kung maayos nila yung paggamit ng pondo ay nanangning tayo no ang turaramay kung ano yung kahihinatnan. Oo. Kasi nga ito nga si kilalang newly elect uli pagbabalik ni Senator Lacson hindi pa man nakakaupo, yan na kaagad yung kanyang binalangkas. Correct. Yan na rin yung kanyang inilabas na statement. Bantayan. Bantayan ang pundo. Sana po mangyari po yan. Para alam natin kung saan napupunta yung mga binabayad nating buwis. Hindi po mabibisit ang mga nagbabayad ng mga tax. Alas 6:51. Majin Acorda, blessed morning idol, sabi niya. Si Jerome Antenorio, kanina pa miss call ng miss call. Kung pwede nga lang, kwan. Man-apply ka lang dyan, Jerome. Oo, kung pwede nga lang, kwan. Every minute, banggitin yung kanyang pangalan. Man-apply ka lang dyan, tampiano, kayo rin mo, banggi mo lang ngaran mo. Diretso. Sige. May mga reaksyon tayo dito tungkol dito sa tinatalakay natin na issue sana nawala yung aking babasahin na pangalan dahil sa miss call nawala tuloy. Sandali. Mamaya basahin ko yung mga reaksyon ng mga kababayan natin. Ito. Sabi ni Samantha Gumis, halos 69% daw. Halos sa mga nasa comment section hindi alam kung paano makasali or walang natatanggap na ayuda galing sa AKAP, sabi niya. Nicanor Narbas, yun ang survey ng DSWD. Paano yung hindi kasali at karapat-dapat na makatanggap ng AKAP na yan? Pag programang kapos palad purpose agad, paano naman yung may hirap na hindi kasali, sabi niya. Ayun nga ang problema yung mga nag-i-interview dyan sa baba, hindi nila nakikita yung mga talagang qualify. Yung mga kwan naman doon sa regional office, sa national office, hindi naman nila alam yan. Hindi naman sila nagpupunta dyan. Kung sino ang binigay na listahan, yun na. Minsan nga, may go signal pa yung kapitan dyan Kahit mali yung data. Bakit? Sino ba yung mga nag-iikot dyan? Di ba BHW? Correct. Di ba? Ayun yan. Okay, Bibian Saringan, paano po naging 69%? Halos 40% lang po yung pabalik-balik na nakakuha ng nasabing AKAP. Kami kahit kailan hindi na lista, sabi niya. Ibig sabihin dito, 40% yung pabalik-balik na nakakakuha doon sa AKAP na yan. How true is this? DSWD.
Sabi naman ni Romel de Guzman, yung AKAP ay isang programa na ginagamit lang pampolitika. Tama naman. Why una sila binibigyan ay yung mga barangay official at sunod ay asawa ng guro. Teka, meron ba yan? May tumatanggap ba na asawa ng guro? Kung mayroon yan, ireklamo na ninyo sa DSWD at imbestigaan yan. Kung totoo nga yan, ano? So, mali talaga yung procedure ng pagbibigay sa mga ayuda na yan na programa po ng national government through DSWD. Mag-exercise muna tayo. Engineer, okay na ba? Okay. Exercise muna tayo, engineer. Take it away. Teka. Hindi yata naka-kuan. Yan. Okay. Pwede na. Klung. Habay mo lang lang engineer. Okay, sige na. Okay. Ayan. Mag-exercise tayo Sige. tuwing umaga, Iyar-iyar mo. Itambling mo. tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, Magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. tuwing umaga, Mayor Patrick Agustin Karamat, ay sumigla. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Art Valdez Gaspar, Watan mat si Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Dison Soriano Baigla, Councilor Manny, Councilor Elias Villanueva, Councilor Jopi Loresco, Councilor Mike Season. at si Councilor Javier Dani das Misi. Ayan. At magandang umaga din sa dalawang nag-graduate na councilor. May plaque ang mga ito. Ay, hindi ko lang alam kasi mostly kasi sa mga nag-graduate, merong binibigyan din sila ng mga recognition. Sa PCL. Nire-recognize. Oo. Hindi ka dyan sa Sangguniang Sangguniang, Bayan. okay. Oo. Councilor Gerald Apicial at Councilor PJ De Vera. Magandang umaga din kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. At ganun din si Kapitana Marit Velasco ng Barangay Banawang, Kalasyaw. Magandang umaga. Maki Mapalakabak Suriano diyan sa Barangay Jimenez sa Mapandan. Good morning. Ay susuntok-suntok sa Ayan. Ayun, suntok-suntok daw sa hangin. Pag sinuntok mo yung hangin, talo ka. Masuntok mo ba yung hangin? Suntok-suntok sa hangin. Ayan. Pagdating sa boxing in English, shadow boxing. Ayan. Duga, shadow boxing. Di baling yung hangin na lang ang suntok-suntukin mo, huwag lang yung misis mo. Hindi pwede yun. Hindi pwede. Masama yan. Ang misis mamahalin yan. Sa hirap at sa ginhawa. Hayaan mo na yung misis ang susuntok sa'yo. Oo, tanggapin mo yan. Tanggapin nyo kasi pag sinuntok ka ng misis mo, na-street ka ng misis mo, pagmamahal ng misis mo yun. Ano dampilan na kalitan. Kang babawi. Huwag kang babawi. Pag bumawi ka, talo ka. May batas dyan eh. Okay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po'y pansamantalang maalam sa Himpapawid. Magbabalik ako bukas sa programang iRadyo tayo alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterioning Cora, Magtipang Kasinan, Dennis Muhares. Kasama natin dyan sa may technical control si Engineer Richard Olandaya.
Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni Kapaborito Amor Legaspi Diga at Kapaborito Ding Aquino. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwas